What's up mga ka-Moto? This is OJ Moto. So for today's content, gagawa tayo ng review about this intercom, which is the Freedconn Tmax-S. Hindi ito yung Tmax ng Yamaha. Iba to, intercom. So actually, nagamit ko na to kasi it was given to me by Boss JB ng JBR Moto Gear. Shoutout Boss JB. Thank you so much. Naisipan ko na lang ng gawa ng review. So inalis ko ulit sa helmet ko. Tapos, binalik ko sa box. Gawa natin ng review. So, first impression sa box, mukhang social, maganda, naka-indicate lahat ng mga functions, pati yung mga included kasama ng device, naka-indicate din sa box with 2-year warranty. Group intercom 1,000 meters. So, yun ang distance niya. Buksan na natin to para makita natin what's inside. Ayan yung box cover. So in front, ito yung mismong Bluetooth intercom. Ito yung nagustuhan ko sa intercom na to. Very friendly, very handy. So ito yung function nito is to adjust the volume, to turn on. Press mo lang yan, then magla-lighten up na. Yan. So yan, nakasindi na yan. Iwan muna natin dito. Tignan natin yung mga included sa box. As what I've said kanina, nabuksan ko na to and nagamit ko na. So hindi na siya naka-plastic. So this is the USB charger na kasama. Then the speakers, maganda yung sound quality. Lagyan muna natin dito. Then itong mic, alam ko itong mic na to ginagamit to for modular and half face helmets, pero sa full face mahirap ikabit to, kaya hindi ito yung advisable na gamitin. Then ito yung isa pang mic, ito yung talagang ginagamit sa full face. Nagamit ko na to, maganda yung quality, mamaya makikita nyo. So meron siyang free 4 velcro pads. Dito yung dinidikit sa helmet. Actually 6 to, ito yung 4, ito yung 2. Ito yung nagamit ko na, yung kinabit ko sa helmet ko. Ito, 2 velcro pads para sa mic. Itong mic natin na maliit. Dito yan. Itong helmet clamp. Ito yung ginamit ko para ikabit yung intercom. So ito yan, pag naka-install sa helmet, ganyan. Tapos isa-slide mo lang siya. Ayan. Pag alisin mo, pull lang. Alright. Meron pa isang style ito. Ito yung dinidikit eh. Kaso, mas prefer ko na ito para pwede kong alisin. Unlike this one, pag nakadikit, baka masira pa yung helmet. Sayang din. Siyempre, meron ding free na Allen screw. Kasi ito yung gagamitin mamaya. To tighten up the screws. Mamaya pag in-install natin sa helmet yung clamp na to. Syempre, manual. Typical Pinoy, hindi naman nagbabasa ng manual talaga. Umaasa lang sa reviews. Pero ako, nabasa ko na to. That's why I'm making a review, diba? Smart. So now mga ka-Moto, nakita natin yung laman ng box. Install na natin sa helmet ko. I will show you how. So tinanggal ko na mga ka-Moto yung mga stuffs na hindi ko kailangan. Ito lang yung mga need ko. Itong clamp, itong Allen screw, itong mic, hindi ko kailangan pala yan. Itong mic na maliit, ito yung kailangan ko. And yung speakers na ikakabit natin. Ganda ng quality nito, promise. And of course, syempre, the Bluetooth intercom. And my helmet. AGV K5S. So the first thing to do is install muna natin yung clamp para ma-position natin kung saan yung intercom. Madali na mamaya yung pagpasok ng mga speakers and mic sa loob. Tsaka yung mga tago ng wirings, madali lang. So may tinanggal ako na inner lining ng helmet, yung nandito, para mas ma-install ko ng maayos. Better talaga na alisin.
So ito muna install natin. So luwagan muna natin to. Yan, luwag na yan. Then of course, sa left side siya ini-install. Here. So sinut ko lang to dito. Then higpitan na natin gamit ng Allen screw. Mga ka-Moto, nahigpitan na natin. So hindi yan tumatama sa helmet ko kasi meron yan protection na foam sa loob. So safe yan. Hindi na rin maalog. Kapit. So ito, sa slide down lang natin. Very handy. Sobrang daling gamitin. O yun na, nakalock na. So ganyan ang itsura niya. After installing this one, ito na install natin yung speakers. Connect muna natin yung mic. Ito yung mic. Connected na. Alright. Lagay muna natin tong velcro pads dito sa may inner shell ng helmet. Sa mga helmet na may intercom ready, meron ng mga abang yan dyan. May mga butas na. Shoot mo na lang to dyan. So ayan mga ka-Moto, nakalagay na. As you can see, this one. Itong sa speaker, sasaksak na natin dito para ma-position na natin yung cord. Ayaw natin ng mga naka-loose na cords para maganda yung pagkakalagay. Alright, nakalagay na siya, naka-plug na. So mga ka-Moto, nakabit ko na lahat. Ayan ang look niya. Dito yung isang pad. Ito ayusin ko na lang ito mamaya. Syempre ayaw natin ng mga loose wires. Dito yung mic. Yan. Yung isa nandito. Yung isang pad. So kabit na natin ito. Tapos na natin siyang i-fix mga ka-Moto. Papakita ko sa inyo yung tinago ko yung mga wiring para malinis. Ito yung wire ng sa Purple Panda. Ito, papakita ko. So dito ginawa ko siyang mahigpit para hindi siya naglo-loose. So ayan ang itsura niya. Ayan siya. Then dito, ito yung mic ng Purple Panda. Sa loob, malinis na malinis yan. Walang nakalabas na wire. Parang wala nangyari. So you know what's next mga ka-Moto? Road test na natin. Let's go! Alright mga ka-Moto, road test muna natin. So power on na natin. Narinig nyo ba yun? 50% battery. So mag-radio muna tayo. Para mag-function yung radio, press natin 2 clicks. Long bar, sulit magtanggal ng mancha sa maraming labada. 1850 SRP lang. Grabe ang ingay. Ang lakas. Ang daming okasyon. Ayan, na radio. Babaliin ko lang yung anak ko, my daughter, Domino. So, traffic. Very friendly sa gamitin, napakadali. Hinaan muna natin yan. Hinaan na natin. So, u-turn tayo eh. Thank you. So ayun, kung ano-ano narinig na natin yan sa radio. Idol!
Mga ka-Moto, i-connect naman natin siya through Bluetooth dito sa cellphone natin. So ang gagawin lang natin, ipe-press and hold natin for at least 8 seconds. So yan, pinindot ko na. Press and hold lang. Ayun, pag sinabi niya ng pairing, ayan na, lumabas na. Press na natin, connect na natin. So, connected na. So, try natin mag-music. Try muna natin itong mga TikTok. Lakas. I don't know what it is. This ain't built to be change. You don't get to just run away. Alright, try naman natin while running. So, play tayo ng music. Kung masyadong malakas yung music, hinaan na lang natin. Dito. Oh, di ba? Very very easy to operate itong intercom na to. Kahit nagja-drive ka, pwede mo lakasan, hinaan yung volume. Hindi mo na kailangan kapain kasi tinitwist lang yun eh. Yung mismong wheel niya, tinitwist lang. Ito, lalakasan ko. O, diba? Hinaan ko. Alright. Easy. Shoutout, Boss Rafi. Thank you. So, try natin i-connect. Alam ko sabay yung ata dapat. Sabay sinisindihan. Tara, on na natin. 2, 3. Welcome to use Freedconn product. Sorry, dapat ba 8 seconds? 60% battery. Mali, ulit. Okay. Take two. Power off. Okay. So, 8 seconds ulit. 1, 2, 3. Welcome to use Freedconn product. 60% battery. Pag nagsalita na siya ng pairing, kukonek kaya? Ganda ng helmet ni Boss Rapi, oh. Helmet ka. Sana all. Try mo nga magsalita. Wala pa eh. Pairing ko ulit dito. Kasi hindi na kailangan ng cellphone yan pag i-connect mo. 60% battery. Pairing. Ayan, pairing. Yun. Press and hold the Tmax on off 8 seconds. Now the blue lamp and red lamp. Ayun. Ayos. Malinaw ba? Malinaw, boss? Yes, boss. Yan, narinig ko sa vlog. Oo nga eh. So, connected na siya. Yan, connected na. So, up to 1 kilometer. 1 kilometer. Gusto mo subukan natin? Sige, ikaw na lalala. Ako na lalayo. Sige. Mag-motor ako. Sige. Ano ka ba? Naka hard mic? O soft mic? Yung soft mic. Pangit yung hard mic. Pang full face yun, di ba? Oo. Medyo may garalgal lang kasi yung dating. Ito? Pero sa'yo? Ba't kaya? Sa akin may garalgal, wala. Wala, sobrang linaw nga. Ang ganda nga eh. Ay, sa'yo may garalgal eh. Mamaya, testingin mo rin dito. Ba't kaya? Siguro sa position ng mic. Siguro. Mamaya, testingin mo rin sa akin. May garalgal konti eh. Grabe ka talaga, Boss Rapi, idol, oh. Carbon Lodi. Carbon load. Okay, so sukatin muna natin yung zero natin to. Ayan, 1 kilometer. 1 kilometer. Yes. Sige. Testingin natin.
Layo rin, no? O yan na, naririnig pa naman kita eh. Wala pang 1 kilometer, 100 meters pa nga lang eh. Ang layo pala niyan, no? 1 kilometro. Layo niyan, lalo pag 6 na intercom. Paano pala pag natuloy yung ride natin, ang dami nating naka-intercom, sobra-sobra na. Ang gagawin nakataan ni Boss, tiga-4 eh. Ah, tiga-4. Yes. 200 meters. O yan, okay. Aabot na yata ako sa munisipyo na ito eh. Sige, try mo lang. 300, layo pa. Grabe. Ayan, medyo naggagaralgal na. Boss. Wala na, wala. So medyo mahina siguro yung signal. That's why hindi na siya nakakonect. 400 meters pa lang na-disconnect na. Siguro ng mga 350 meters nawala yung boses niya. Tapos 400 meters doon na nag-disconnect. Hanggang lang umabot, sir. Hanggang ano, boss Rapi, sa 350 meters siguro to. 350 lang pala. Oo, Nag-disconnect eh. nag-disconnect nung mga 400 na. Oo. Nung bandang 350, ano, Oo, nagagaragal pa. oo, nagagaragal. Hindi ka na masyado maintindihan. Oo, pero okay na yun, malayo na rin yun eh. Oo, malayo nga. Layo na napuntahan ko eh. Hindi lang siya kasing accurate nung nakalagay dun sa box na 1,000 meters. Pero okay naman. Siguro dahil siguro maganda na siya pag sa open area, kunwari sa mga NLEX. Siguro pag ganun. Pag dito wala, maraming building. Okay, na-test na natin. Intercom to intercom. Napakalinaw. Ay, grabe init. Alright. So, nakita nyo na yung functions nito. Kung paano connect, gaano kalakas yung speakers, gaano kaganda yung quality ng Tmax-S. So if you like this video mga ka-Moto, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, OJ Moto, my Facebook page, OJ TV. Please like and follow to stay updated sa aking mga future contents. Thank you so much. Peace!